Babanya po, baba. Sabay-sabay, 1, 2, 3. Baba. Sabay-sabay, ha? Okay. Viva la Virgen! Kuya, may sabi ka rin mo at pag-apit ka ang damanan ng Live ka? Kaming live. Ay, yun niya ka rin. Kakaliwang. Kaya nga mag-joy-joy. Joy-joy. Pwede kaya nga po perto. Ay, ngayon ka na ako. Ay, panting kain patron, no? Kids! Pwede tayo pa. Dapat na radyo na lagay. Dino. Hindi nga ano, tapos pamagawin. Kelly, era tayo. Hindi ka magdaan. Hindi ka magdaan. Oh, yan na. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Merak lang, ha? Babayad si merak lang.